Hey guys, Coach Mundo here and you're watching the episode 2 of my violin expedition. In last week's video, pinakita natin yung pag-unbox natin nito, pinakita natin yung nasa loob ng case, and nagbigay din ako sa inyo ng special tips on buying your violin. Disclaimer lang, tingnan niyo yung ilalim na to. Yan. On this episode, matututunan nyo kung paano mag-install, mag-tune, at mag-sound test. Okay? Let's begin. Pag bumili kayo ng violin online or kahit saan, usually ganito yung marireceive nyo. Yan. Ganyan siya. Yung strings niya, nakaganito. Okay, magtaka. Okay lang yan kasi kunting ano lang yan, babalik din yan. Alright? Okay. Parang ukulele na tuloy siya. O, yan. Guys, nagre-review lang din pala ako sa YouTube ng tutorials. So, if may mali ako dito sa video na to, please comment below. Alright guys, step 1, setup na tayo. Ito yung tinatawag na tuning pegs. Yan, tuning pegs yan. Bali gagawin natin ngayon, ita-tight lang natin siya. Hindi natin muna siya itotono, tighten lang. Kasi ilalagay natin itong bridge. Yan, ito yung bridge. So tighten lang natin ng konti kasi loose to eh. O nga pala guys, pagka tighten yung strings, dapat pataas siya. Meaning pag ganon. Pailalim kasi, luluwag yan. Pag pataas, same goes to all. Unlike sa gitara, sa acoustic, di ba, parang an opposite siya. Ngayon sa violin, isa lang yung direction ng tuning niya. Tapos makikita nyo rin dito, dapat merong linya dito. Susundan nyo yan. Kailangan dapat dyan nakalagay yung strings nyo. Usually, nakalagay na yan dyan before. Pag binili nyo yung violin nyo. Yan. Hindi naman siya tinutune. Ano ko lang. Na-tighten up ko lang siya. So, dapat nakatingin ka pa rin sa violin. Hindi pala dapat ganun kasi parang gitara pala siya yun. So, ito ulit yung bridge. Napakita sa inyo na meron siyang dalawang side na may mas mataas, may mas mababa. Sa side ko, ang tingin ko is ito yung mas mababa. Ito. Tama ba? Ayan, sa side nyo. Right side nyo. Tama, di ba? Mas mababa to. So now, ilalagay natin siya sa ilalim ng violin. Alright? Okay, para mas kita nila. Ayan siya. Okay. Wait. Stop right there. Ito yung, may markers yan. So, by the way, isa pa. Tingnan niyo yung marker ng bridge. Para siyang sa dito. Meron siyang marker dito. Diyan mo ilalagay yung strings equally. Ngayon kung manonotice nyo na may sound holes yung violin. Alright? Ito. Diyan nagpo-produce yung sound na nagagawa natin sa violin. Pero ano hindi natin napapansin? Ano kaya? Guys. So ito guys. Yan. Marker din yan. Marker ng bridge para mapantay mo siya. So, hindi pa dyan. So, dapat dito. Equally yun na siya. Check nyo rin to. Kailangan pantay din siya. Kunti na lang. Adjust nyo. Yan. Adjust na natin siya. Nalagay na yung bridge. Ngayon, salpak natin yung strings sa markers. Ito. Okay guys. Ngayon, nasalpak na natin yung bridge sa violin. Very, ano na siya, pantay na siya. Ganyan yung markers. Oh. Ayun. Ngayon, markers naman for the strings. So, ito yung strings na G, D, A, E. Alright? So, sasalpak na natin siya dito. Sana makita nyo. Ayan. So, dahan-dahan na kasi gumagalaw din yung bridge. Kasi hindi pa tayo fully tuned eh. Medyo tight tayo kasi tight lang yung budget natin eh. Pero ito yun. So, okay na. Napantay na natin sila. Okay na yung bridge. Okay na yung strings. Salpak na dito. Okay na. Step 2, tuning naman tayo. Tuning na tayo. May makita ka dito. Yan, fine tuners. Pero later yan. Kasi minimal adjustments daw yan. Ito yung pinaka-adjust mo. Ngayon, tip ko sa inyo, at tip din ng lahat, sana, na pag mag-tune ka, hindi lang parang gitara na ikot mo lang siya. Dahil ibang-iba ang violin. Kasi pag nag-tune ka sa violin, mabilis lang siya mag-change ng ng tone. Guys, kung nga pala, before that, pag mag-tune tayo, dapat dito sa muna, sa gitnang strings. Para hindi masyadong gumalaw yung bridge. Okay? Plucking tayo parang gitara.
Bilis, di ba? Yan, medyo tight na siya. So, gagalawin natin yung gilid. Guys, take note ha, hindi pa masyado tayo nag-tune. Kasi, pina-perfect lang natin yung placement. Ito, sana hindi nagagalaw yung bridge. Kailangan talagang balance siya. Makikita yung dapat perfectly balanced siya. So guys, tip ko pala sa inyo, parang pag mag-tune ka nito, parang nagbubukas ng Centrum Vitamins. Kasi, push and turn. Ganun siya. Bakit push and turn? Kasi, naglo-lose yung tuning pegs time to time. Kaya dapat, hindi lang basta turn kasi, syempre, naggaganon siya ng strings eh. Talagang itatighten mo siya for security lang. Ayun. Yan, sinasabi sa inyo. Pag turn ka lang, yun, nag-loosen na siya. So, parang sayang yung chinun nyo. Ngayon, try natin, paloob. So, for now, na-tighten na natin siya. Game na talaga. Tune na tayo. So, guys, tip ko pala sa inyo, pag tune kayo, syempre, relay kayo din sa tainga nyo. Pero since bago lang ako sa violin, kailangan ko ng katulong. So guys, gagamit tayo ng app called Guitar Tuna or Guitar Tuna. Ayan, meron siyang variety ng instruments, pero pinili ko dito is yung violin. So ayan, basta open nyo lang yung microphone nyo, mag-detect nyo yung sound. D. Yung sunod is A, tsaka E. Yun yung papakinggan natin ng mabuti. So, tune lang natin siya ng mabilisan. So guys, pag kunyari medyo tight na siya, dito ko nagagalaw sa fine tuners mo. Hirap talaga tong ina to. Nakakaba. Baka pumutol. Baka pumutol sa mukha mo eh. Fine tuners na yung ginagalo ko guys. Hindi na to. Kasi hindi na kaya eh. Parang ayoko na ituloy, baka maputol. Lang pamalit. Paano natin matapos yung tutorial? Malapit naman na Yan, anyway, medyo malapit naman na siya sa original. Wait lang. Okay guys, tune na siya. Yan guys, medyo na-tune na natin. Hindi siya exact. Pero ayoko lang kasi maputol kasi wala tayong extra. Baka hindi natin matapos yung tutorial. So, G, D, A, E. Konti lang. Konti pa, no? Ayan. Yung space niya. Ating rosin, medyo nabasag ko na nga siya eh. Actually, basag siya nung dumating siya, pero okay lang yun. Yung rosin na to, gagawin mo siyang powder. For my sake, coin yung kakaskas ko para mabilis. Para mabilis magkaroon ng powder.
So, yan. Sabi daw kasi ng mga nasa stores, kahit ano ikaskas mo dyan, basta mag-produce ng powder. Kasi yun yung ilalagay mo sa bowl mo. Okay? Yan, guys. So, medyo marami tayo nakaskas. Yan, nakita niyan. Yan yung powder. Yan, nahulog na nga. Ulit. Okay. Alright. There we go. Now, ito yung bowl nyo. Ilalagay natin siya. Ikakaskas naman na yan. I think for about 10 minutes. 10 minutes pwede na yun, no? Okay. Basta ganyan lang. Huwag ka masyadong magtatagal dito kasi kailangan i-spread mo rin siya sa other strings. Horsehair. Na-absorb na niya sa horsehair, yung rosin. For a bit, mapoproduce natin ng sound yung violin natin. Tapos guys, yan, medyo may maputi-puti na siya. Kita niyo naman ata. Huwag niyo siyang hawakan. Hinawakan ko siya sa first episode. Dapat rosin lang talaga ang hawak sa kanya. Yung powder. Yan, medyo over-rosin na to. So ito yung bow. Meron din siyang tuning dito para sumikip at lumuwag. So mapapansin niyo yun. Yan, parang ano lang din. Parang tune ka lang din ng strings. Pero ito, horsehair to eh. Yun, ito na yung rosin. Sound test na tayo guys, sound test na! O nga pala guys, nag-purchase pa ako ng separate dito, shoulder rest kasi hindi siya kasama sa package. Now, ito yung shoulder rest na binili ko. Ilalagay ko yung link sa description. Ngayon guys, hindi ko pa nasa-study yung yung pinaka right posing. Yung right posture ng pag-violin. Okay? So, baka next video na yon. Hindi dapat siya atagin ito eh. Feeling ko dapat ganun siya eh. Ganun mo siya hawakan. So, bale, pag-aralan natin yan, guys. Alright? Proceed with the sound test. Alright. Nice. Tapos guys, pag bubuo kayo, dapat dito lang sa gitna. Siguro dapat. Correct me if I'm wrong. Tapos dapat, diretso lang kamay mo. Hindi ka pwedeng ganun. Hindi ka pwedeng ganun. Kasi ako, in my opinion lang siguro, parang ginaganon ko yung kamay ko para tumama dun sa desired string na gusto kong i-play. So for example, G lang. Okay, wala pa akong alam ng music. Baba ka ng konti lang para mapatong mo siya dito. D. Kasi A. B, A, E. Kuha na tayo ng horror music. Okay, natuwa no? Natuwa. Pero, yun, parang dun yung mga horror music no? Uy, hi, hello sa mga hindi pa nagsubscribe sa channel ko. Mag-subscribe na kayo dahil ewan ko na lang pag hindi pa. Like nyo na rin yung video, mag-comment na rin kayo, i-share nyo, tapos hampasin nyo yung bell dyan. Pag hindi nyo hinampas, sound test natin. Tutuwa na ako, di na ako di na ako nagko-content eh. So on the next video, baka turo ko sa inyo kung paano mag-maintenance nito. Baka bumili na rin tayo ng fretboard stickers, yun yung nilidikit dito, parang markers, parang sa gitara. Para at least kita mo kung nasan fret ka na, nasan nota ka na, yun, para ma-practice ka lang. Ang pinapractice lang naman talaga dito is yung tenga, hindi yung mata. Yung sabi ng iba. Alright? Correct me if I'm wrong. Comment yan. After natin siguro malagay yung fretboard stickers, baka magtugtog ako ng first ever song ko kasi wala pa talaga akong alam na itugtog dito. Yung karamihan, Twinkle Twinkle Little Star. Pero try natin something else. Yung medyo, basta, malalaman na rin sa episode 3. As always guys, Coach Mundo here. Kita-kits sa ating next video.